Ba kung ano eh? Mag-vlog ka, kukuha ka ng motor. Mas maganda yun. Break ko ka ng motor. Ha? Ang kamo mas maganda motor. Yun ang Ang mo tabi. Oo. Yun ang maganda. At maganda. Tumitingin-tingin si amin ng motor. Canvas na rin ang motor. Ito talaga kursunada ko. Ito, EDB. Pero gusto ko kulay ano, kulay white yung gusto ni Ami rin. Kasi chef. Ay mga kaparinjus, magandang hapon po. At inatid ko lang yung anak ko doon sa school. Tapos kanina kasi nag-chat si Kuya Noli sa akin na yun nga yung motor niya kasi, di ba yung kung naalala niyo yung motor ni Kuya Noli na PCX, kasi nung time na gumagawa kami kila Gwen, yun nag-apply siya na kumuha ng ano, installment yung motor na yun. Tapos di siya na-releasean ng motor. Ginawa namin kasi ako mayroon akong makakuha ako dito ng barangay permit, yung barangay business permit. Tapos yung kinuhanan ng motor na yon, doon ako dati kumuha dyan sa motor na yan. Kaya mabilis akong marilisan doon. Yung nangyari, imbis na kumikiran ko siya, ako na mismo yung parang ako na yung nakalagay dun sa motor. Ako yung nakapangalan sa motor ni Kuya Noli. Dahil tapos na yung motor ni Kuya Noli, sabi niya, pumunta raw ako doon. Kasi sinabi na rin niya na na hindi yun sa akin yung motor, sa kanya yun. Kaya may mga pipirma na ako dito doon para makuha na yung original na ORCR at saka yung CR. Kaya yun, pupunta kami doon ni Ami. Nasarado ulit kami ng tindahan. Masakit nga yung ulo ko. Kaso kailangan na rin. Kasi kung papatagalin ko pa yan, para makatrabaho na rin ako. Lubos-lubosin ko na yung habang di ako nakapapasok. Tapusin ko na yan. Yan. Sana di kami maputan ng ulan. Nahihilo nga ako. Laging puyat. Puyat. Para makapagperma na rin doon. Kasi nagpaplano rin talaga akong kumuha ng motor. Eksakto, tapos na rin yung motor ni Kuya Noli. Kung baka sakali na magkuha ko ng motor na hulugan, kasi pinag-uusapan na rin namin ni Ami. Kasi yung motor ko medyo, pero pag dito lang naman kaya po, kaso hindi na siya tulad nung dati na mga pamalayuan. Hindi na siya tulad nung dati talaga. Kaya nagpaplano kami dito na kumuha o maghulog-hulog na lang kami sa sariling hulog, tapos pag nakaipon, ikas. Depende, kasi mahirap kasi ng hulugan. Pero yun sabing pinagpapalunuhan. Kung sakaling, kasi ma-estimate ko naman yun eh. Pero yung kukunin kasi naming motor ay talagang masasabing pang malayuan talaga. Yung kukunin namin ay yung ADB, Honda ADB. Tingnan nyo na lang. Pero di pa yun, di pa sigurado. Kasi yun nga, sabi kong nag-alkansya kami. Kumbaga pang di pa naman kailangan ng gusto. Nag-iipon pa kami. Yan nga yung alkansya namin, alkansya. Pero kung estimate namin di kayang hulugan, ganyan, hulog-hulog pa rin kami dyan. Para kung halimbawa, maipunan namin, maikas namin yun. Diba ba? Oo. Kaya araw-araw nga, naglalagay kami dyan 100, tapos yung tagbi-20. Siyempre, nag-manifest natin. Oo. Yan. Nagmamanifest tayo, kumikilos din tayo. Oo, yan. Ipon-ipon pa rin. Pero yan ang namin, yan gagalawin namin na pera na yan para makakuha ng bagong Siyempre, kung may vlog tayo na mamalayo, yun ang gagamitin. Pero kung makuha ko man yun, Pwede tayo pumunta lang. oo,
makuha ko man yung ganong motor, ay siguro pag papasok, ito pa ang gagamitin ko yung luma. Basta di pa yan. Plano pa lang naman yan, pwede pang bago yan. Pwede rin nga namin mag-canvas. Canvas na rin namin kung magkano yung presyo. Kasi dati, 180. Yung cash nun, 180. Tapos yun, bilis nung na-release kasi nung motor na yun eh. Kasi good payer din ako dyan sa motor na yan. Good payer, kaya madaling na-releasean si Kuya Noli. Kapag tayo nangangarap, syempre ito, legalit ka na talaga. Kasi, Kaya yun, ito na. Kunin na namin. Ay, di pa naman ma-release pati yun kasi gagawa mo na yun ng pirmahan tulad nung ginawa sa motor ko. Tapos, siguro 3 buwan bago ma-release. Kasi yung alam ko ganyan, sa mga ganyang motor na hulugan, yung papel kasi niyan nasa bangko eh. Nakasanla yan. Ang pagkakaalam ko dyan, yun ang pagkakaalam ko. Iwan ko lang kung tama o mali. Ang alam ko, tulad yan, yung motor ko Honda. Yung Honda, alam ko yung pangalan na, yung branch, bali, ikinakas na yun ng bangko ata sa Honda. Kumbaga dati nang cash yung motor. Tapos, yung pangalan naman nung ano, nung store ng motor, isinasanla nila sa bangko. Kumbaga yung tubo lang ata yung napupunta sa kanila. Yun ang pagkakaalam ko niyan. Yan, let's go na kami. Dito namin sa Nabua. Time check natin ay 1:40 oras. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start. Ay, nakalabas na kami ng subdivision at dito na kami sa highway ulit. Papunta na kami ng sentro ng area. Dito kami sa ano, tricycle. Malapit na. Grabe init, lalong sumulit ang ulo ko. Huminto na kami na amin. Nandito namin sa tricycle. Ito na lang ito. Yan si Kuya Noli, nag-video call.
Yo, pinipugla ka mamaya kailangan. Oo. Si inasagat ko yung kapil. Ang mga motor nila dito. Ba kung ano eh? Mag-vlog ka, kukuha ka ng motor. Mas maganda yun. Ang gaya ko ng motor. Ha? Ano ka mo maganda motor? Yun ang mo tabi. Yun ang maganda. At kaganda na ako yan, naggayon ako yan. P6. Ano pili? Ay, ano to? Pero, At tumiyong ababa. Mio. Miyong maliit. Kayo yan, mura lang monthly yan. Oo. Mura lang nga rin mo. Pang ano, pang... Tumpay. Oo. Pang service sa ano, pang saot, pag uda sa Po. Cellphone number. May ba sa Arami? Tumitingin-tingin siya amin ng motor. Canvas na rin ang motor. Ito talaga kursunada ko. Ito, EDB. Pero gusto ko kulay ano, kulay white yung gusto ni Ami rin. Kasi syempre, pag white kasi kitang kita sa kalsada, yan yung pinaka-safe yung White. color sa sasakyan. Bali, dito ko rin kinuha yung motor ko dati. Kaya yun nga, mabilis ako dito narilisan. Pero ano lang naman. Manifesting. Nasa magkano pa to sir ngayon? Repo na yan, sir. Pwede Eh? ka pa presyo. Repo na to? Yung brand niya, sir, nandun. Lahat tayo ito repo. Lahat po. Repo na pala to? Brand ito eh. Wala pang presyo. Wala pa, sir. Yun na, brand niya, 171 po. 171. Ilang buwan na to? Ilang buwan na? Wala pa oh. Bago. Ano? 6 na buwan? Repo na pala to. Ito pala brand new. Walang kulay white no? Deliver pa. Kaya ang brand ko. Oo. ATV 160, 171. Sniper. Barato, Denmark. Wala eh. Ito yun oh, ADB 160. Cash 171. Down payment 15. Ayun oh, 16 down payment. 12 month. 12 months, 16,000. 16,000. Ang per month mo. Oo. Sa isang Yung- taon yan. Kaya nga. Di buwan-buwan. Oo, sa isang taon lang. 12 months lang. Oo, pag isang taon ulugan. Dalawang taon, 10,000 every month. Pag tatlong taon, 8 hindi. Ay, 8,000 per month. 8,000 per month. Ibig sabihin, pag malaki yung down, mas mababa. Siyempre, may computation. Kinukumpute pa rin. So, palagay natin na ano, limbawa 50. Kasi ito nga, 16,000. 8,000 monthly. Mahal pala yung Yung ano, click 160 magkano? na, 160 ay. 6,000. Yung cash 121. Dito lang tayo sa ano. Ay, mahal din pala. Wala na talaga yung motor ko dito. Wala, na-face out na. Wala no. Automatic na. Ayan o. Oo. Mura. Alin ba yung mura dito? Nakalita ko. Pwede ka na lang, pwede mo. Sa ibabaw lang ng pangalan ko, sir. Diyan dito sa ibabaw ng pangalan ko po.
Okay na yun, sir. Kailan pwede? Pag sequel pa pala yung daw, 3 years. Suspok. Okay, kabayo. Ano na, okay. Magkano yung click? Click. Ngayon, smash. Click, 160. Ay, mahal kasi po. 160 na yun. Kaya nga, magkano? 121 na yun. 121. Dito ka lang pipili sa Down mga payment niya, 8. monthly 6. 1 year Logan, 12. Ma'am. Dito ka lang pipili sa ano. Dito sa mga 87. 87 mahal na nga ito. Mas mura yung ano. Asa na yun? 79 lang. Bit ng labi. Yung Mio maganda din. Mio Gear. So, depende siguro sa deposit. Pag halimbawa 10,000 ang deposit mo siguro. Bago ba ano. Aerox. Special. Magkano yung Aerox? I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. Yan, dito lang sa bahay. Kakarating lang. Sobrang kakarating lang. Ano yung lakad namin? Hindi po balik ako sa ano. Grabe. Hirap mag-test kapag bumiyahe ka ng makitang ulo. Yan. At okay na yung lakad namin. Napirmahan ko na maghintay na lang ng 1 week? Ay, 2 week. 2 weeks. Hintay na lang daw ng 2 weeks bago ma-release yung CR at ORCR ng motor ni Kuya Noli. At tumawag din kanila si Kuya Noli. Kasi baka raw, ha? Tuwan-tuwa sa akin. Tawa ng tawa ka kanina kasi kasama daw si Ami. Nakita niya ako, sabi na, oh, kuha ka na ng motor mo. Sabi ko, ang ganda sana kuya. Kuha daw ng motor. Grabe. Pagod. Higit sa ulo. Nakaginit. Hindi ni Kuya Noli alam. Nakatantos na yung kukunin namin doon. Niluluto. Nag-inquire na rin. Tsaka ano na rin namin talaga. Talagang kukuha rin kami dyan. Oo. Kaso kumayo. Niluluto pa. May inuuna pa. Oo. Siyempre. Pag-iligpit na lang, mag-edit muna ako. Ito, mabantay na ako ng tinda. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At Siyempre, merienda. okay na, matagal na kasi yung utos, hindi ko ano ulit. Nakakaya naman na di ko nagagawa eh. Saka ano kasi. Siya, ano, basta ma-process na yun. Kasi matagal na kasi yun. Sa nakaraan pa yun eh. Yung mga lakad, di ba kasi natin naka-ano na yan. Bago tayo umuwi, Set na. naka-set na. Kaya yun.
Yun, Ayan thank po. you. Ang dito lang vlog ito at maraming salamat. Yan. Bye-bye. Sana panoorin niyo yung vlog ko.